Ito, naluto ng hotdog ng baby Regine ko. Yaya, asan po ang gatas? Ay, oo nga pala. Wait lang, titimpla kita. Dali-dali akong nagtimpla sa kainabot sa kanya. Ito na oh. Yaya, asan si mami? Nasa work siya, baby. Bakit ang tagal po niyang umuwi? Baka kasi maraming gawa. Yaan mo na, baby. Andito naman si Yaya. Maglalaro tayo maghapon. Yehey! Tuwang-tuwa ang bata. Pakiramdam ko, kahit na simpleng salita lang ang sinasabi ko, natutuwa na siya. Makalipas ang ilang oras, niliguan ko na si Regine. Pumasok ako sa kwarto para kumuha ng damit ng bata, pero nakita ko si Sir na nakaupo sa kama at nakatuon ang kamay sa ulo. Masakit siguro ang ulo niya. Sir, gusto niyo pong kape? No thanks, medyo masakit lang ulo ko. Umuwi na ba si Jen? Hindi pa po eh. Iniwan na talaga niya ako. Sir, okay ka lang po ba? Hindi to umimik, pero kita ko sa itsura niyang di talaga siya okay. Sir, baka po may maitutulong ako sa inyo. Sabihin niyo lang po ha. Pilit kong dinadamayan si Sir kasi awang-awa ako sa kanya. Bakit ba siya iniwan ni Ma'am Jen? Tuloy, di nagtrabaho si Sir. Tinamad atang pumasok kasi naman, sino ba naman ang makaka-focus sa trabaho kung masakit ang puso mo at yung mahal mo ang iniisip mo, diba? Bumuntong hininga ako, saka nagpa siyang lumabas na mukhang gusto ni Sir mapag-isa. Inintindi ko na lang si Regine. Habang nasa sala kami ni Regine, ay nanonood ako ng TV habang naglalaro naman ng Barbie sa tabi ko si Regine. Lumabas si Sir sa kwarto at tumuloy sa kusina. Nakaramdam siguro ng gutom. Maya-maya ay may nabasag na pinggan. Nagulat ako. Kaya agad akong napatayo. At nagpunta ng kusina. Nakita ko si Sir na pinupulot ang nabasag na pinggan. Sir? Sorry, nadulas lang sa kamay ko. Ako na dyan, Sir. Agad akong lumapit at inagaw sa kanya ang pinggan. Wag na. Ako na. Baka masugatan ka. Ako na, Sir. Ako, aray! Nasugatan nga ako, biglang dumugo ang kamay ko na nahiwa ng plato. Yan, sabi ko naman sa'yo, ako na eh. Patingin nga. Kinapitan niya ang kamay ko at tiningnan ang sugat. Buti at maliit lang. Hugasan mo ang kamay mo at may gamot sa kwarto. Okay po. Sorry, sir. Ako na bahala dito. Gamutin mo yan. Tumayo na ako at naglapit sa lababo. Habang naguhugas ako ng kamay, ay napaisip ako. Sweet din pala si Sir, saka maalalahanin. Matapos kong maghugas ng kamay, ay tiningnan ko ang kamay ko. Maliit lang pala, di na kailangan ng gamot nito. Sir, kakain ka ba? Ipaghahain na kita. Kumuha ako ng plato at kutsara. Pero pagharap ko ay nabangga ako kay Sir. Kamuntikan ko pang mabitawan ang pinggan. Ay, sorry Sir. Kinapitan niya ang pinggan at kamay ko. Yung kutsara pala na nasa kamay ko at kinuha niya yon. Kaya ko na. Ako na ang bahala sa sarili ko. Gamutin mo sugat mo. Maliit lang naman po ito, sir. Di na po kailangan. Maliit nga yan, pero may hiwa pa rin yan. Baka mamaga. Okay lang po talaga, sir. Ang tigas din pala ng ulo mo, eh. Binaba ni sir ang pinggan at hinila ako sa kamay papuntang kwarto. Napasunod na lang ako habang nakatingin sa kamay ni sir. Hala,
Ganto ba talaga si Sir sa mga katulong niya? Pagpasok namin sa kwarto ay kinuha ang bulak sa kanilagyan ng gamot at siya na mismo ang nagpahid noon sa kamay ko. Napapatulala na lang ako sa mukha ni Sir. Matitigas talaga ulo ng mga babae, no? Bakit ba ayaw niyong sundin kaming mga lalaki eh? Para sa kaligtasan niyo lang din naman ang ginagawa namin. Ay, Sir, maliit nga lang po yan. Aray, Sir, mahapdi. Huwag niyo na pong lagyan yan, ang hapdi eh. Diba, sabi mo maliit, pero masakit. Tigas talaga ng ulo eh. Hinipan niya yon at nalanghap ko ang hangin na nagmumula sa hininga niya. Ang bango. Iba talaga pag mayaman. Mayaman din ang hininga. Matapos nun ay nilagyan ng ointment at band-aid. Huwag ka munang magbasa ng kamay. Po, di pwede sir. Maghuhugas ako ng pinggan. Ako muna maghuhugas. Hala, trabaho ko po yun eh. Eh ano, may sugat ka eh. Saka tumayo at niligpit ang gamit. Bakit ganun? Ang bait ni Sir. Bakit ayaw sa kanya ni Ate Jen? Ano bang meron si Sir na ayaw ni Ate Jen? Eh kung sa akin nga, ang bait sa kanya pa kaya? Sayang naman ang relasyon nila. Sinunod ko na lang si Sir sa gusto niya, di ako nagbasa ng kamay. At kung sakali mang kailangan kong magbasa, ay yung kabilang kamay ang ginagamit ko. Maya-maya ay umupo ng sofa si Sir at lumapit sa anak niyang si Regine. Hinimas ang buhok at malalim na nag-isip. Sir, okay na po ba kayo? Napatingin to sa aking mata. Para naman akong napaso, kaya binaba ko ang tingin ko. Di ko siya kayang tingnan sa mata. Ang totoo, hindi. Uuwi din po si Ate Jen, sir. Shhh! Sabay senya sa akin na nakikinig si Regine. Kaya napatikom na lang ang bunganga ko. Anak, gusto mo bang lumabas kasama si Daddy? Opo, punta tayo sa Jollibee. Yehey! Ngumiti si Michael, pilit na ngumingiti kahit na kumikirot ang puso.